Rehabilitasyon po ng Wawa Bridge sa Bayambang pinabibilis na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Mariel Giling. 104.7 IFM Report. Patuloy ang isinasagawang rehabilitasyon sa Wawa Bridge kung saan kasalukuyan ng ginagawa ang temporary bridge sa pangunguna ng MG Luwalhati Construction Corporation, ang opisyal na kontraktor ng proyekto. Ayon kay Municipal Engineer Bernadette Mangande, hinihintay na lamang ang pagdating ng mga kinakailangang metal casing habang nakafabricate na ang iba pang bahagi ng pansamantalang tulay. Dagdag pa nito, sa sandaling dumating ang mga nasabing casing ay agad nang magtutuloy-tuloy ang installation process na inaasahang makatutulong upang mas mapabilis pa ang progreso ng konstruksyon. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng LGU Bayambang sa DPWH upang mabantayan at masubaybayan ang mga updates kaugnay ng rehabilitasyon ng tulay. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern Mariela Giling. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.